guys, ituturo ko naman sa inyo kung paano kalasin to. Ito yung pedal na Mountain Peak. Alloy siya. Tapos, ang gagawin ko dito ay kakalasin ko. Lalagyan ko ng grasa. Lilinisin syempre natin yung loob bago natin ibalik. Ayan guys, Mountain Peak yung pedal. Ang nakalagay dito is 4 bearings CNC pedal. Ayan. Ang mga kailangan natin tools, ito. Ayan. Allen wrench na size 6mm, saka yung isang malaki yung size 8mm. Tapos ito yung socket natin na 8. Ayan, plyman. Syempre kailangan natin ng grasa, saka syempre ng basahan. Ayan. Ang una natin gagawin guys, ganito. Tabi ko muna tong isa. Ito yung right pedal nya. Ang una kong gagawin dyan, bubuksan natin dito. Ayan, may bukasan yan dyan. Yung pinaka nut nya, yung cup. Bali, ang pihit nito guys is clockwise. Tatanggalin natin to clockwise ang pihit. Hawakan nyo lang siya dito. Pigilan nyo, tapos clockwise. Ayan, tanggal na siya. Ayan, ingat kayo sa pagpihit nito kasi yung material nito is alloy. Alloy yung pinaka lock or cover nya. Ayan. Tapos dito sa loob may nut na size 8mm. Doon natin to gagamitin. Ayan. Yung socket na 8. Ayan. Nakalagay dito kasi guys 4 bearings. Ngayon malalaman natin kung 4 bearings ba talaga yung nakalagay dito sa loob nya. Tapos yung 8mm na Allen wrench, salpak natin siya dito Tapos pigilan natin to. Tapos ang pihit nya ganun din guys, clockwise. Ayan. Hindi siya kasi glipan. Ayan, clockwise. Nandito yung ano nya. Teka, tanggal natin. Ayan, ayun yung nut. Tapos ang gagawin natin guys, ganito. Ito yung isang bearing. Tapos ito, hugutin natin. Ayun, merong isang natanggal. Tapos, ayun, meron pa dito. Kaya tanggalin natin yan. Tanggalin natin yung mga bearing. Ito, meron maliit dito. Tulak lang natin. Ayun. Bali dito pala sa side na to is 3 yung bearing nya. Tapos sa kabilang side 1. Ayan. Tama yung nakalagay, 4 bearing. Ayan. Bali gawin natin, linisin muna natin ito pinakaloob nya. Para pag binalik natin, maganda. Ayan, linisin lang natin yan. Tapos gamitan natin ng Allen. Pasok natin yung basahan dito. Ayan. Ikot lang natin yan. Lagyan natin dito, i-refresh natin yung loob. Ayan, malinis naman siya. Tapos, ito yung bearing nya. Liliit. Ayan, bali, ano ba to? Wala akong makitang size na nakalagay. Wala siyang size na nakalagay guys. Ayan, bali ito, 3 yung bearing nya. Ayan, punasan lang natin. Tapos ito, may rubber. Ayan. Punasan din natin to. Yung pinaka-axle nya. Bali yung axle nya guys is bakal or steel. And bakal, steel. Ayan. Ito yung axle nya. Tapos ito, yung material nito ay alloy. Alloy yung material nya. Tapos ito yung pinaka-rubber. Yung pinaka-sealed nya. Yung guys, babalik na natin to. Ano natin gagawin? Salpak natin to dito. Ayan. Salpak na siya. Siyempre ito. Lagyan natin ng grasa. Ayan, paikot. Pati ito, lagyan na natin. Ayan. Tapos, salpak natin to isang bearing. Lagyan natin grasa. Salpak uli natin to isang bearing. Lagyan natin ng grasa. Ayan, matibay yung pedal. 4 ba naman yung bearing. Ayan, salpak lang natin.
Yan. Yan yung itsura niya sa loob guys. Ganyan siya. Tapos yung isang bearing, nandito siya sa kabila. Tapos ito na yung pinakalock niya. Ayan, pinakalock na niya yan. Yan. Ganyan siya nakasalpak sa loob dito. Yan, 4 bearing. Yan, lagyan lang natin yan ng grasa. Para smooth uli yung ikot niya, hindi kaagad masira. Yan, bali tanggalin muna natin siya. Pinakita ko lang sa inyo kung ano forma niya sa loob. Gusto, dagdagan na natin to kasi may hirapan tayong maglagay mamaya nasa loob na yan. Yan. Tapos salpak na natin to dito. Teka, lagyan na nga natin to. Pinakaloob ng pedal. Tapos salpak na natin siya dito. Yan. Punasan nyo na lang guys yung mga grasa na sosobra, mga lalabas. Yan, ganyan lang kadali baklasin yung mga seal bearing na pedal. Tapos lagay natin tong isang bearing dito sa loob. Shoot lang natin yan. Tusukin lang natin para bumaba. Yan. Tapos lalagay na natin tong pinaka-nut nya. Tapos higpitan na natin. Bali ang higpit nito is counterclockwise. Yan, para pasikip ng tornilyo counterclockwise guys. Sa right na pedal ng mountain peak. Yan, nakasalpak na. Tapos kokontrahin na natin itong allen na 8mm. Hihigpitan naman natin to sa loob. Yan. Higpitan lang natin yan guys. Yan. Yan, nahigpitan na natin. Yan, swabe na yung ikot nya guys. Oh. Tapos itong cover, salpak na natin. Yan. Pwede rin natin, lagyan na rin natin ng grasa yung loob nyan. Para pasukin man ng tubig. Hindi siya basta-basta kakalawangin or magi-stuck. Kasi itong material nito at material nito is alloy. Ang luwag nito is clockwise. Ang sikip, counterclockwise. Guys, sipitan na natin. Yan, yan yung sa right pedal na mountain peak guys. Tapos dito naman tayo sa kabila. Ito naman yung left. Teka, hawakan lang natin. Hawakan pala uli natin dito. Tapos baba lang. Ayan, counterclockwise yan. Ikot ng relo. Tapos tatanggalin natin tong cup. Tapos may 8. Tapos ayan, saka pa lang natin kukontrahin nito. Tapos gagamitan natin ang 8 na socket. Tapos counterclockwise ulit. Ayan. Kung ano yung tanggal nyo doon sa ibabaw, ganun din yung tanggal nyo doon sa nut sa loob nyan. Nga bali, ang tanggal na yan. Ito yung nut. Ayun. Ito yung nut nya. Tapos gagawin nyo guys, hugutin nyo ulit. Ayan. Yan, wala naman siyang grasa. Tuyo na yung loob. Punasan muna natin bago natin ibalik. Tapos may bearing din to sa loob guys ha. Tatanggalin ko yung bearing para makita nyo. Ito yung bearing nyan. Yan, isa. Meron pa isa dito. Ay, ito matanggal ah. Ayan. Bali ito, ganun din guys. 4 din yung bearing nya. Ayan o. 3. Wala naman nakalagay na size. 3 yung bearing. Tapos dito, isa. Maliit din. Itong isa may nakalagay. Teka, ano ba nakalagay dito? 686 say. Yun. Kita nyo ba guys? Hindi ko gano'ng maninaw pero yun ang pagkakaninaw ka. Gagawin natin. Ito yung loob nya. Punasan na rin natin to guys. Ayan, pupunasan ko na to. Tapos gagawin natin, lalagyan uli natin to ng grasa. Ito yung pinaka-seal nya na. Yung rubber.
Lagyan natin ng grasa dito. Salpak natin yung bearing. Lagyan natin ng grasa. Salpak uli natin yung bearing. Tapos, salpak lang. Yan, lagyan na natin ng grasa yan. Yan. Tapos, lagyan na rin natin to ng grasa, yung bungad. Yan, para pag sinalpak, may grasa din sa loob. Tapos, salpak na natin to. Yan guys, sasalpak nyo lang yan. Yan, okay na. Tapos pag naisalpak nyo, itong isang bearing dito yan. Yan. Teka, ay ma-shoot. Tapos may nut yan. Nut na 8mm dito. Yung 8mm natin, ayan. Bali, ang sikip naman nito is clockwise naman ang sikip nito guys ha. Ayan. Kumagat na yung thread. Tapos, pigilan uli natin ito. Saka natin salpak to. Ayan, higpit lang guys. Ayan, ganun lang kadali mag-refresh ng mga silvering na pedal. Hindi katulad ng mga debulitas. Medyo matrabaho yung mga debulitas. Ayan. Tapos, lagyan na rin natin ito ng grasa sa loob. Ayan. Para susunod na kakalasin natin. Madali lang siyang kalasin. Tapos, lagyan na natin to. Ayan, clockwise lang uli ang pihit niyan. Kung ano yung tanggal nyo doon sa labas, ganun din yung tanggal nyo doon sa nut sa loob. Sikpitan lang natin. Ayan. Tapos, sikpit. Yan, okay na. Ganyan lang kasimple mag-refresh ng mga silvering na pedal. Yan guys, salamat sa mga sumusuporta dyan guys. Yan, konti na lang, 1K na tayo. Konti na lang. Yan, salamat.